Uy, andyan pala kayo. Hey guys, it's your Tech Girl Mary and welcome back to my channel. Sa wakas, ito na yung pinaka inaabangan nyo na studio tour. And alam niyo naman, gumawa si Jason ng aking desk setup sa kanyang channel. And sabi ko, grabe to nagawan ako ng content Pero syempre, matalino tayo. Ang ginawa ko, iniba ko na yung pwesto, pinalitan ko yung table, medyo inayos ko ng konti yung setup. So, iba yung setup na makikita nyo dito kaysa doon sa nagawa niyang video. Bago tayo mag-umpisa sa studio tour, syempre, ikukwento ko sa inyo lahat ng storya na kung bakit meron akong gamit na ganito, saan ko to nabili, magkano ba yan. Gusto ko muna magpasalamat sa sponsor ng ating video ngayon, Lazada. Maraming salamat. And guys, gusto ko lang sabihin sa inyo that Lazada will be having a 3-3 sale this March 3 to 5. So ayan, from March 3 to 5, free shipping sila. And again, lahat nga ng items na meron ako dito, I think 70% of my studio nasa Lazada yan. So yes, with 3 times more free shipping. Again guys, March 3 to 5. Uumpisahan natin syempre yung aking studio tour. Uumpisahan natin ang ating studio tour guys sa aking desk setup. Kung mapapansin nyo, wala na yung aking logo na It's Your Tech Girl Mary sa ibabaw kasi lumipat na ako sa may bintana. Gusto ko kasi na medyo maiba naman yung lugar, medyo nagsasawa na kasi ako doon sa pader. At para na rin medyo malayo tayo kay Jason sa destruction. Para hindi kami nag-aasaran at naguguluhan, di ba? So yes, may pader dito. Nasa kabilang pader po si Jason. Pero konting lakad lang naman, pero at least, di ba? May harang. Umpisa natin, syempre, sa monitor ko. Kung mapapansin nyo, ito pa rin yung monitor na ginamit ko simula nung nag-umpisa yung lockdown. Kung maalala nyo, last year, March, syempre, nagkaroon nga ng pandemic. Dito na nag-umpisa yung mga work from home setup, yung mga inaayos na nila, yung mga desk setup nila. And syempre, na-inspire ako doon kasi wala naman talaga akong desk setup dahil sa laptop lang naman ako nag-i-edit. So, ayun, bumili nga ako ng monitor and the monitor that I am currently using right now, this is the LG Ultrafine 4K monitor na merong 27-inch display. Paano ko siya ginagamit? Nakakonect itong LG monitor na to dito sa MacBook Pro M1 na ginagamit ko ngayon pang edit. At kung mapapansin nyo, speaking of the laptop, nakatayo siya kasi nga meron akong stand. Itong stand na to, nabili ko lang to sa Lazada. At kung mapapansin nyo, itong stand na to, dalawahan to, pwede ka maglagay ng dalawang laptop sa kanya. Pero ang ginagawa ko dito, nakalagay yung iPad Air 4 ko na meron ding Magic Keyboard para lang nakatago sila. At para rin mas maluwag, mas maraming space sa table. Sunod ko ipapakita sa inyo itong gamit ko na desk mat. Ito ay galing lang din sa Lazada. Ang kinagusto ko dito, reversible siya. Pwede siyang ganito na medyo may pagka-cork design. And then ito naman, alam niyo yun, medyo may pagka-gray. Para umangat din siya dito sa table na ginagamit ko ngayon. Ang kinaganda ng desk mat na to, hindi lang siya mat. Pwede ko rin siyang gamitan as a mouse pad para alam niyo yun, maganda yung flow ng mouse natin. At isa pa, kung ayaw nyo ng gray, available siya in other colors. At ayun, reversible siya. Kung hindi nyo bet yung may kulay, pwedeng may cork design. Para naman sa keyboard na ginagamit ko, ito yung ginawa ni Jason. Actually, para sa kanya talaga to. Pero nagpalit kami ng keyboard kasi mas gusto ko na medyo may pagka-yellow para mag-pop up yung color syempre. At kung mapapansin nyo, maganda yung keycaps na nilagay niya kasi ito ay Japanese keycaps. And ayun niya, mahilig kasi siya sa anime kaya Japanese keycaps yung nilagay niya doon sa keyboard niya. Para sa details ng keyboard, Tofu 60 aluminum case, NP Japanese keycaps, DZ60, RGB V2, PCB, brass plate, at gumamit siya ng Glorious Panda switches. Actually, lahat ng sinabi ko nasa Lazada except lang yung keycaps. Sa ilalim ng keyboard ko, mapapansin nyo, meron akong wrist rest. Ito ay regalo from Iron Meets Wood. Nagko-customize sila ng mga table, wrist rest, tabletops, and ayun, pwede kayo magpalagay ng pangalan. Ito, nilagay nila ito sa aking wrist rest para, alam niyo yun,
Saktong-sakto siya, di ba? Ayan. Oh, perfect. Next na mapapansin nyo sa aking desk setup ay itong mouse ko. Ito ay galing sa Logitech MX Master 2S. Yes, medyo may pagka-dirty white, grayish yung kulay niya. Actually, dati nga akong naka Logitech MX Master 3, pero nag-downgrade ako kasi syempre yung kulay na gusto ko, available lang siya sa 2S. And ang difference lang naman, konting-konti lang, yon USB Type-C, ito micro USB. And medyo mas maganda ng konti yun syempre, pero pares lang naman din silang mouse. Matagal ang battery life niya. Sa tingin ko, mag-iisang buwan na yata, hindi pa rin ako nag-charge ng mouse ko. At sa ilalim ng monitor ko, meron akong charging tree. Ito ay from STM Goods. Tatlong gadgets ang pwede mong i-charge dito. Isang smartphone, isang earphones na merong wireless charging capability, at of course, yung Apple Watch, pwede kayong mag-charge at ipatong na lang dito, lalo na kung tamad kayong mag-charge. Katabihin ng charge tree ko, itong Baseus 17-in-1 USB-C hub. Actually, medyo overkill siya, sabi ng iba, kasi masyadong marami yung 17 ports. Para sa akin lang naman, maganda na marami kang ports, especially in the future. Malay mo mag-review ako ng multi-monitor setup, or kaya naman si Jason, alam niyo yun, pwede kaming maghiraman. At isa pa, pwedeng-pwede mo ring isaksak itong USB-C hub if ever nga nagagamit kayo ng multi-monitor setup para meron siyang sariling source. Pero ngayon na memory card, hard drive lang naman ang pinapasok ko sa kanya, pwedeng hindi mo na siya isaksak. Sumunod, ito yung bago sa aking setup. Ito yung aking speaker. Ito yung tinatawag na Audio Engine A2 Plus Bluetooth speakers. Pag binili mo siya, meron na siyang dalawang speaker na kasama sa loob ng box. Etong speaker na to, baka hindi siya mahanap sa Lazada kasi wala pa ako nakikitang reseller doon, pero nabili ko to sa isang friend na YouTuber na si Byron. Shoutout to Byron dahil sa kanya nakabili ako ng speaker na to. Maganda yung tunog niya, and to be honest, it's one of the best Bluetooth wired speaker na pwede mong mabili para sa inyong desk setup. Kahit saan din kayo manood na desk setup, madalas ito ang ginagamit na klase ng speaker. It looks sleek, it's white, it's very compact, aesthetically pleasing. Maganda talaga ang audio quality niya. Pwedeng via Bluetooth, pwedeng wired. Yun nga lang, mahal talaga siya. Sa area naman na to guys, kung mapapansin nyo, meron akong plant na merong kulay black na parang pinaka-base niya, or plant stand. Nakalimutan ko na yung tawag sa plant na to, pero isa to sa pinaka hindi mahirap alagaan. Isang linggo ko na nga yata siyang hindi dinidiligan. Naalala ko bigla, kailangan ko na pala magdilig ng mga halaman. Pero yeah, maganda siyang indoor plant. Hindi siya masyado nagre-require ng araw. I think indirect sunlight lang yung kaya or pwede sa kanya. Meron din akong SanDisk Extreme SSD na hindi sa akin. I think kay Jason to, at naghihiraman kami. Mukha kaming baliw, no? Alam mo yung, pwede naman akong bumili pero nangihiram pa rin ako. Nakakalimutan ko kasing bumili every time magsisale sa Lazada. So, kailangan ko na nga yatang bumili during their sale on March 3. Bibili nga ako. Pero syempre, ng mga nakaalang buwan, dahil wala nga masyadong smartphone reviews, nagtitipid ako. So, hiram-hiram muna tayo. At walang kama tayo. Baseus Desk Lamp. Paborito ko to guys kasi alam niyo yun, kung kayo ay nagtatrabaho sa gabi at gusto niyo ng ilaw, lalong-lalo na kung walang backlit yung keyboard nyo, at syempre since yung monitor natin, it emits harmful blue light, makakatulong itong Baseus Desk Lamp para hindi masyadong sumakit yung mata natin, lalo na kapag matagal tayong nagtatrabaho sa mga monitor natin. Pwede rin to kung kayo ay naka-curved monitor at hindi rin siya gaanong kamahalan compared sa iba pang desk lamp na nakikita ko. At syempre, hindi mabubuo ang lahat ng ito kung wala tayong table. Ito ay ang table ko na hindi ko gustong sabihin kung saan ko nabili dahil ayoko talaga siyang i-recommend. It's an electric standing table na pwede mong i-control pag gusto nyong mag-edit, mag-computer nang nakatayo or nakaupo. Anyway, may i-recommend ako sa inyong shop sa Lazada guys na nabilan ko ng isa ko pang standing desk. Yun, okay yun. It's very smooth yung pagtaas, pagbaba niya, unlike this table. Nagana naman to guys, hindi nga lang smooth yung experience ko dito sa table na to. Yung memory recall function kasi ng standing desk na to guys, hindi siya laging gumagana. Alam niyo yung pag-trip niya lang, ganun. Ang moody ng table na to. At syempre guys, yung aking upuan na nabili ko rin. Actually hindi, nabili ko to sa Iron Meets Wood, pero marami rin ito sa Lazada and nailink ko na nga
yung Lazada shop na kung saan pwede ito mabili. And guys, mas mura sa Lazada itong chair na to kaysa doon sa nabilan ko. Actually, akala ko nung una hindi siya ganun ka-komportable. Pero so far, so good naman. Hindi naman sumasakit yung likod ko. Plus, maganda pa siyang tignan. Ito yung perfect chair na hinahanap ko para sa studio ko. And again, I think it's around 6,000 pesos. Medyo may kamahalan. Kung i-compare natin sa mga murang chair na meron tayo sa Lazada. Pero kung gusto nyo ng matibay, aesthetically pleasing, at madaling buuin. Maganda to, guys. And itong unan, guys, dinako ko lang to sa chair ni Jason na Secret Lab. Sunod naman sa tabi ng aking desk setup, guys. Meron akong tube light. Ito siya. Ooh, ayan. I like this. Actually, isa to sa pinaka-recent purchase ko sa Lazada. Gustong-gusto ko yung tube light na meron si Dave Lee, kaso again, hindi siya accessible, medyo mahal. Ito, buti na lang nakahanap ako ng katulad ng ginagamit ni Dave Lee sa Lazada. Ito yung Luxeo P120 tube light. Meron siyang remote, pwede mo rin siyang i-control sa smartphone mo. At ang kinaganda nito, guys, IP68 waterproof siya. So, kung kayo ay nagpa-party sa pool, pwede nyo tong dalhin. Sa tabi ng aking desk setup, meron lang akong ganito na air purifier na fan din. Ito ay galing sa Beyond the Box. Sa Lazada meron din ito. Ito yung Momax Smart Air Purifier fan. Maganda to, guys, kasi yung aking area dito sa studio ay hindi masyadong napapasukan ng aircon kasi nga, guys, may pader dito. And katabi nun, meron lang akong snake plant para may kulay ng konti kasi masyado tayong all white. At kung mapapansin nyo sa studio na to, maraming cabinet. Bakit? Kasi ito ngang studio na to, guys, dati itong kwarto at pininturahan lang namin siya, pinapalitan lang ng tiles tapos inayos na lang namin para hindi na rin kami masyadong gumastos. So, minaximize namin yung mga drawer, cabinet, lahat ng mga smartphone boxes, anything na related sa tech, guys. Hindi namin tinatapan yung mga box kasi gusto namin kapag kailangan na namin ipamigay yung mga gadgets na yan, kailangan ng ibenta, kailangan may box yan, kompleto. Hindi ko na kayo, guys, itutour sa loob, pero papakita ko na lang sa inyo kung anong sitwasyon ng mga drawer na ito. Nakakahiya man, pero ito na po. Ito ang sitwasyon. Hindi nyo pala kita. Teka, lapit ka dito. Ayan, sandamakmak na box, and mga cord, at kung ano-ano pa na nakakahiyang ipakita. At alam kong curious kayo kung paano at anong ginagawa ko sa mga smartphone, itinatago ko po. Yung iba pinapamigay ko, yung iba naman binibenta ko, or yung iba naman sinasoli ko sa brand na nagpahiram sa akin. At ganito ko sila kinikip, naka-stand. Meron akong stand organizer na nabili sa Lazada. And yan, ganyan ko sila ino-organize. At yung iba pang camera equipment dito nakalagay. At yung iba pang boxes na galing sa mga PR. Malapit sa desk setup ko, meron akong pintuan dito. Dalawa ang pintuan sa studio na to. Because again, dalawang kwarto lang ito na magkadikit na merong kanya-kanyang pintuan. At hinati namin, binuksan para lumaki yung kwarto. Ganun ang nangyari, guys. Kaya dalawa ang pintuan dito sa studio. Ayan, ang galing ng cameraman natin. Thank you, Jason, sa effort para makita yung area na to. Malapit sa aking desk setup, may isa pang desk. Ito yung sinasabi ko sa inyo na galing sa Flexi Spot na available sa Lazada. Hindi ko na inayos kasi gusto ko makita nyo yung behind the scenes ng ginagawa namin kapag kami ay nag-film. At katulad nga nito, may studio tour tayo, so medyo makalat talaga at maraming nangyayari sa paligid. Itong desk setup na to, guys, ay ginagamit ko kapag ako ay nag-unboxing, nagre-review video. Ito ay pwede mong kontrolin. Kapag gusto kong yung unboxing video ko ay nakatayo ako, ayan, pwede ko siyang iangat. Kapag naman gusto kong nakaupo ako, pwede ko rin naman siyang ibaba. Actually, wala tong gulong kasi itong table na to, ito talaga yung ginagamit ko for my desk. Pero pinagpalit ko sila kasi gusto ko nga na smooth yung pag-angat at pagbaba ng standing desk ko. Kaya ayun, baka palagyan ko na lang to ng gulong or kunin ko yung gulong doon sa isa ko pang table. Ngayon, nandito na tayo sa kalahating part ng studio. Ito yung part na kung saan madalas kaming nag-unboxing video ni Jason. Nandito nga yung aming unboxing table. Meron akong dalawang LED lights dito. At hindi ako gumagamit ng ring light. Although may ring light naman ako, nakatago lang. Kasi enough naman na yung ilaw sa studio dahil nga meron akong 4 na set ng spotlight dito sa studio para alam nyo, hindi ko kailangan maglagay ng napakaraming studio lights na again, meron ng tripod para hindi rin masyadong masikip. At kapag ako ay nag-unboxing video, nilalagyan ko ng ilaw yung loob. Yung ibang parts
ng area na to para umangat sila kasi nga syempre medyo madilim. So ito naman, actually hindi ko alam kung ano yung itatawag ko dito, parang display case, salon, ewan ko. Basta dito ko nilalagay yung mga cameras ko. Gusto ko kasi accessible, ayoko na nung bukas-sarado ng cabinet. Dito nakalagay yung film cameras namin. Lately, medyo nagiging hilig namin ni Jason ng film camera and marami nga kami nakuhang film camera sa bodega nila yung iba. Pinadala namin kasi pinagawa pa namin. Dito sa part na to, dito nakalagay yung aking Marshall na speaker na galing din sa Beyond the Box na meron din sa Lazada, syempre. Ito naman guys, ito yung mga equipment, of course, lenses, camera, yung ibang camera, ginagamit ko syempre. Medyo sad ang corner na to guys kasi andito nakalagay yung iba ko pang ilaw, like ito, ginagamit ko to pag kailangan ko ng ilaw sa background ko. Ito naman, isa pang parang tube light din pero pa square naman. Hindi na pala siya tube kasi square. Next naman, ito yung aking IKEA peg board. Actually, dalawa to, meron pang isa doon. Dito namin nilalagay yung iba pa namin gamit katulad ng memory card, lights. Ito, functional naman siya guys. Hindi lang siya, alam niyo yun, design, aesthetic, kasi tinataguan rin namin siya ng mga gamit. Nabili ko yung ibang gamit na nandito guys sa Lazada din. At kung mapapansin nyo, may keyboard na nakalagay doon. Itong keyboard na to, yung kauna-unahang mechanical keyboard ko, which is the Anne Pro 2 na merong Cherry MX Speed Silver. Hindi siya ganun kaingay kasi nga ito ay linear, hindi katulad ng keyboard na nagawa ni Jason the last time. Magandang panimulang keyboard ito, lalo na guys kung kayo ay nahihilig nga. Medyo may kamahalan pa rin, but again, kung i-compare natin sa mga keyboard na ginagamit ko ngayon at ni Jason, di hamak naman na mas mura at mas madali din siyang bilhin dahil available naman siya sa Lazada. At sa ilalim ng keyboard na yun, may mga nakasabit lang din na mga kailangan namin katulad ng meron pa kaming isang film camera na nabili rin namin sa Lazada. Meron din kaming peak design strap na ginagamit namin kapag kami ay nagsushoot sa labas. Sa area naman na to, dito located yung aking parang arch mirror kasi syempre gusto ko makita yung itsura ko, kung mukha pa ba akong tao o hindi. Tapos kapag naglalagay kasi tayo ng mga malalaking mirror, nakakalaki talaga yan ng space. Kahit na maliit ang studio, mukha siyang malaki. At syempre, ito na yung aking gubat area. Hindi naman. May isa lang akong plant dito. Ito yung Monstera na inaalagaan ko. Medyo matagal-tagal na po. Simula, ilang taon na ba? Mag-iisang taon at kalahati na yata. At buhay pa siya. Alam niyo, nagtataka rin ako. Kalahin mong kaya ko palang magbuhay ng Monstera. Pero sabi nga ng tatay ko, isa sa pinakamadaling buhayan ng Monstera. So, parang hindi naman siya amaze sa akin. Meron ako Monstera dito at meron lang din akong rattan chair. Para lang alam niyo yun, may pagka-bohemian vibe yung isa sa mga corner ng studio ko. At para rin magandang tignan kapag ako ay nagbibirol. Sa likod ng rattan chair, meron akong 3-in-1 trolley. Nabili ko rin to sa Lazada. Kung maalala niyo, pinost ko nga to sa TikTok. Dito ko nilalagay lahat ng mga wire na pakalat-kalat dito sa studio kapag tapos na kami mag-film. Nandito rin yung mga tripod namin sa gitna at kung ano-ano pang gamit. Kailangan kasi talaga ng ganito. Tinry kong hindi magganito kasi nga medyo hindi naman siya ganun ka aesthetically pleasing para sa akin. Pero buti na lang nakabili nga ako ng kulay na medyo bagay sa studio. Kaya sabi ko, sige na nga, pwede na yan para hindi masyadong makalat ang mga wire. Okay, mabilisan lang guys. Kung mapapansin nyo, may parang arco ako dito. Actually, pinartner or tinerno ko talaga siya. Tinerno ko talaga siya sa shape ng iPhone. Di ba ganito? Yung parang pa-notch ng iPhone. Kaya ganyan yung shape niya. Hindi siya masyadong pa-curved. Yun ang story kung bakit ganyan ang itsura niya. Ngayon, nandito na tayo sa kalahating part ng studio kung saan meron akong It's Your Tech Girl Mary na neon sign at yung aking pinaka parang comfy corner dito ako madalas tumatambay or kaya naman nag-film rin kapag gusto ko na medyo maiba naman yung ambience natin. Dito sa part na to, nandito nakalagay yung aking whiteboard. Nabili ko lang din to sa Lazada kasi nga merong IKEA reseller sa Lazada. Kung maalala nyo, dito nakalagay dati yung aking desk setup na merong neon sign at again, may whiteboard. Pero lumipat nga ako para may iba yung ambience natin. Sa ilalim naman nun, meron tayong snake plant. Meron siyang blue na vase para naman may konting pop of color. May iba lang sa kulay na meron lang ko sa studio, which is peach, white, nude, and of course, gold. At sa tabi nun, meron akong ganitong parang patungan. Actually, nabili ko lang din ito sa Lazada, pero upon checking, sold out na siya. Ang bilis maubos nito. Dito ko nilagay yung aking dalawang plaque na nung nag 100,000 subs tayo guys at nag 1 million at meron lang din akong isa pang plant dito, nakalimutan ko na kung ano yung tawag, pero I think kasama siya sa family ng snake plant. Dito lang nakalagay yung aking isa pang film na Pentax, gumagana pa to guys at ginagamit namin, and may mga
libro lang dyan. At syempre, may sofa lang tayo dito na isa para alam niyo yun kapag may bisita tayo or kaya naman may pupunta, ganyan, pwede silang umupo dito. Nakalimutan ko rin, meron din pala akong lamp dito at nilalagay ko dito yung aking nai-light bulb para napapalitan ko yung aking ilaw pag gusto ko green, blue, basta RGB siya at pwede ko siyang i-control sa phone. As of now, wala siya dito. Nilipat ko siya sa kabila kong lamp. Palipat-lipat lang para hindi na rin ako masyadong magastos. Kasi hindi ko naman din masyadong ginagamit itong lamp na to. Depende na lang kung magbabasa ako or mag-fill. Sa part naman na to, kung mapapansin nyo, may cabinet na naman tayo. Sabi ko sa inyo, maraming cabinet kasi nga dati yung kwarto itong studio na to. Nandito nakalagay. Medyo makalat siya, pero okay lang, papakita ko sa inyo. Yung mga decor pa na tinago ko para magamit ko pa rin siya as props kapag nagbe-b-roll or kaya naman kapag may gusto akong palitan sa studio, dito ko lang kukunin. At meron din akong organizer dito ng mga papers ko, like yung mga papel para sa BIR. Yes guys, nagbabayad po tayo ng tax. At kung ano-ano pa, like yung mga earphones. Dito nakalagay yan at nabili ko lang din yan sa Lazada. Sa part naman na to guys ng studio, sa tabi nung pinaka-chair, meron ako maliit na table. Actually, dapat lagi itong clear kasi nga gusto ko sana magamit itong plain part ng table na ito kapag kailangan kong mag-overhead shot, ganyan. And ayun, minsan lang natatambakan siya. Kaya ang ginawa na lang namin, dito na lang namin pinapatong yung mga packages na kailangan buksan, kailangan i-unbox, or kaya naman may kailangan kaming ipadala. Katulad nitong mystery box na to, ipapadala ko pa lang to doon sa winner na bumili ng merch natin. So, may isa lang din akong plant na naghihingalo na. At meron pa akong dried flowers doon na gift sa akin ni Jason nung Valentine's Day. Sa ilalim na part naman ng table na to guys, alam nyo, ayaw ko talaga itong lagyan, pero hindi na talaga siya kasya. Medyo maliit yung space ko dito sa studio. Dito ko nilagay yung printer ni Jason. Ni-review niya to doon sa kanyang video. At may giveaway siya guys. Kung maabutan nyo, pwede kayong sumali sa printer giveaway niya. At kung ano-ano pang items na kasama sa giveaway. Actually, yung isang Nokia winner natin, hindi nagparamdam. So, mimili ulit ako ng isa pang. So, ayun, parang naging tambakan tuloy itong part na to. Pero, hindi talaga maiiwasan kapag, again, hindi ganon kadami yung space ng studio. On this part of the studio naman, actually, part to ni Jason. Si Jason yung katulong or kasama ko sa pagbuo ng studio na to. Tumulong siya. And, ayun, meron nga siyang, syempre, part dito. Dito siya madalas mag-film. Dito rin siya nag-edit. Dito siya tumatambay. Actually, tumitira na nga siya dito sa corner niya. So, meron lang din siyang pegboard as what I said kanina. Dito niya sinasabit yung mga gamit niya katulad ng kanyang Peak Design bag. Ito guys, available rin ito sa Lazada. Sa Lazada lang namin din yan nabili. And meron pang Magic Keyboard. Yeah, yung pegboard na yan, ginagamit niya as a storage as well. Tapos, kung mapapansin nyo, merong chair, Secret Lab. Actually, ito yung regalo ko kay Jason nung nag-birthday siya last year kasi nga, ang ginagamit niya ay monoblock. Legit, guys. Doon siya nakaupo kapag nag-i-edit. Kawawa naman. So, nagregalo ako ng Secret Lab na upuan kasi first time niya nga magkaroon ng setup nung nagawa itong studio. Kung mapapansin niyo, medyo maraming plant na kaguluhan dito. Kasi guys, may monstera siya doon. Tapos may isa pa siyang plant. Pero itong plant na nasa desk niya, fake plant. Kasi hindi niya kaya bumuhay ng plant katulad ng ginagawa ko. Kaya ko? Huh? Kaya ko? Kaya fake plant para hindi mabasa yung setup ko. Sa setup niya, meron siyang nano leaf na nakadikit sa pader. Nabili lang din namin siya sa online. Sa Lazada, may nagbebenta ng nano leaf. Ito po yung original kasi may mga lumalabas rin na nano leaf din yon. Pero guys, ginaya lang nila. Pero wala namang masama doon. Mas gusto kasi ni Jason yung features na meron itong nano leaf na original. At syempre, ito yung kanyang desk setup. Ayoko nang masyadong i-elaborate ang kanyang desk setup kasi may video naman siya guys about his desk setup. So, ililink ko na lang yon sa baba. Pero guys, since nandito na rin naman tayo sa desk setup ni Jason, i-raid na rin natin ang kanyang cabinet. Hindi niya to pinapakita sa mga vlogs niya or sa videos niya kasi nga nahiya siya. Sabi niya, makalat daw pero wala akong magagawa. Pinakailaman mo ang desk setup ko. So, papakailaman natin ang kanyang drawer. Baka may mga tinatago-tago siya. Ayan. Maayos naman na. So, ito yung naman ng first drawer niya guys. Meron siyang cam link. Ginagamit namin yan pag may live, scissors, at kung ano-ano pa. Ang mga bagay na hindi mo mahanap sa cabinet ko, nasa cabinet niya. At sa second drawer, ayun, may toolkit. May, ano to? Oral-B. And, ayan, kung ano-ano pa. Kawawa naman si Luffy. Grabe ka. Ikaw nagtanggal ng ulo nun eh. Nalaglag, di ko tinanggal.
At, so yung mga keyboard, the tools niya, dito niya nilalagay. Like itong Glorious Panda switch niya. Meron din siyang keycap remover. At syempre, yung mga pinagbibili niyang keycaps sa Lazada. Lastly, for the last, talagang pa yung pinungbukas no? Ayun, may mga kandila siya, cable ties, and mga organizer. Guys, ito yung gamit namin pang-organize ng cable sa table namin. So, kung gusto niyo bumili nito, sa Lazada lang namin nabili. Kaya kung mapapansin niyo, maganda yung itsura ng table, malinis, walang cable, ito ang solusyon. So yes guys, that is it for our studio tour. Actually, ito na yung pinangarap ko ng studio. Hindi naman ako naghahangad ng sobrang laki. Enough lang para sa aming dalawa ni Jason para kami ay makapag-film. May office space din at syempre, makapag-unbox rin ng mga bagay na hindi lang smartphone katulad ng TV at kung ano-ano pa. Kung maalala nyo guys, nung nag-unbox ako dati, doon lang ako sa maliit ng corner ng aking kwarto. Yes, yung kwarto ko guys, sobrang liit lang tapos pinasok ko pa yung lamesa para makapag-unbox ako at nagpasok pa ako ng mga ilaw. Kamusta naman yun, di ba? So yes, medyo mahirap din ang pinagdaanan natin pero syempre, dahil sa inyo guys, kaya tayo nakapagpagawa ng studio na ganito kalaki. That is it for today's video guys. Maraming salamat again for supporting me and maraming salamat sa pag-aantay ng ating studio tour. That is it for today's video. Again, it's your Girl Mary and see you on my next video.